yaramay tatalaran nyo. Guest and programa ng Gusteng Tansupeng. Dahil Gusteng knows anything. Jalamat ang DWPR, Radyo Asenso. Ano ninyo, siya pa'y guwapo at si Kaminda. Bumati ka. Hello, Sige na. nangaring si kayo sa Ray Kakaaro. Dita. Salamat sa imbitahan dyan. Salamat po. Kasabi ka. Kanina, marami nang nagtatalaran sa'yo. Inaabangan ka na. Kanina pa, nung pagdating ko rito, nasaan siya? Nasaan na si Kaloy? Pero huwag kayo mag-alala. Sabi ko, sa surog to, di ba? Araw mapasan. Well, singasamay, yung sinabi at inaabangan nila yung duet natin at saka yung mga kantang Pangasinan na ipaparinig natin sa mga listener dito sa DWPR sa programang Gusteng Goes Anything. Ayan, si Jack Stevens, guwapo nun siya. Salamat. Agay. No asum pala dyan, nangyari yung pasyar tila. Ayo, sige, pasyar tayo. Inursula pa mong pasyaran? Timatik ni Maria. Maria! Sige, umpasyar tan Maria. Sige, salin tan pasyaran Maria. At panamaglay na pangansyon mi na duet. Siwalay gugustan ko. Pasakalim! Walay gugustuhan ko. Hanggan siya't Inar-aro. puntan Tanggang pupubri. Walang panagbilay ta. Tapot nun ibus ngaw. So walang lignaan ta. Walay maong sirin. Anto tanay. Kung pasyar ita. Inantay laan ta. Kung pasyar ita. At kinan Maria. Tainsan taitepet. No syupay kursunada. Magangga na manaya. Ayun yatwa. Walay kangkang puyo. Tutsilong na sitla. Ayun yatwa kaloy. Talagang masanting. Makarin yung mata. Pimutilyan impamigking. No siyak sulabay to'y. Agarap yatwa. No si kamot to'y. Makakaligatak. Sigila siring kaloy. Ipalabing palatsyak. Tamaong itsikada. Maumuray nga na. Magangga na manaya. Ayun yatwa. Walay kang kampuyo. Tutsilong na sitla. Ay unyat pagkaloy. Talagang masanting. Makarin yung mata. Dimutilyan impamigking. No siyak sulabay to'y. Agarap yatwa. No si kamot to'y. Makakaligatak. Sigla siring kaloy. Ipalabing palatsyak. Tamaong itsikada. Maamuray nga na. Tamaong itsikada. Maamuray na na. Tipak! Kagi, malikaligatak at sayan agaw.